Ngayon guys ay patungo ako ngayon sa bahay nila Alan. So balikan natin si Alan kasi may nag-sponsor ng bigas. So puntahan na natin guys. So papasok na tayo guys sa tinitirahan ni Alan. So tingnan natin kung maabutan natin si Alan. Dito tayo sa bahay nila Alan guys. So walang tao kasi si Alan ay pumunta sa kanyang pinsan. So puntahan na lang natin. Ayan guys, papunta na kami doon sa pinsan ni Alan. So hindi po pwede na magmotor kami kasi mayroon kaming dadaanan na ilog. So lakad lang talaga guys. So dumaan kami sa tubuhan. So ngayon guys ay kailangan naming tawirin ang ilog papunta doon kay Alan. So tiyaga-tiyaga lang talaga guys. Maraming salamat nga pala sa lahat ng nanonood ng aking video. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel, Lito Cebuano. Shout out sa lahat ng mga bagong subscribers natin. Shout out kay EDT Basketball, kay Eliser Manuba. Shout out kay Ellen ang pusong wasak, Ma'am Ellen Lassiter from Florida. Shout out sa iyo ma'am. Shout out kay Bini Vlogs, kay Ma'am Marie Rose. Shout out kay Sir Joseph Manuba. Shout out kay Ma'am Rodora Tahon. Shout out din kay DM Vasquez, kay Lance Tabo-Tabo. Shout out kay Migs and Tulits channel. Shout out kay Rene Usi, Bistag Mark Torres. At shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Bistag. Maraming salamat sa inyong suporta. At habang patuloy kami sa aming paglalakad guys ay aming nakasalubong si Alan pauwi. So, ito Alan, may dala akong t-shirt para sa pamilya mo. Yan, para sa'yo yung pula. Asawa niya at sa anak niya. So bali tatlo yung binigay natin guys. So guys, meron din tayong bigas. Yan, bigas. So Lan, tanggapin mong bigas. So yung bigas guys ay bigay po ni Bro Rini. So bigay po yan ni Bro Rini yung bigas para po kay Alan. Yan, nabigay na po natin kay Alan yung bigas at yung t-shirt mula kay Sir Rini Osi. So yan po, Rini Osi. So Lan, anong masasabi mo sa ating sponsor ng bigas pang dagdag sa pangailangan araw-araw? So yung pangalan po ng sponsor natin ay si Rini. Salamat kay sir. So anong gagawin mo? Maghandog ka ng kanta para sa ating sponsor. Ang kanyang kakantahin guys ay ang isa sa paborito niyang kanta kasi ang pamagat nito ay ang pangalan ng kanyang anak na Lorena. Minamahal kita, Lorena, ang pag-ibig ko ikaw. Bakit ako'y iyong iniwan?
magbalik kahirap, hihintayin kita. Ikaw ang nasa isip ko, Lorena ng aking buhay. Ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Bakit ako'y iyong iniwan? Sinaktan mo ang habang puso ko, magbalik kahirap, hihintayin kita. Araw, gabi, ikaw ang nasa isip ko, Lorena ng aking buhay. Ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Sa lahat po ng gustong magpaabot ng tulong kay Alan, ay nilagay ko po ang aking Facebook account sa description box at ang aking contact number.